So, lahat ng yan. Salamat, Shopee. Yan. And this one, yan. Ito yung for the garland. Mamaya makikita natin kung paano yun sa garland. So, ngayon, ayan. Prepare muna ako ng iba't ibang sizes of balloons. This one, nakikabit ko na siya couple of days ago. Para hindi ako mag-alas. Okay. Let's go. Ito yung sa garland. 5 meter siya. Actually, 30 pesos siya. Pero nung nag-sale, parang 0 ko nakuha dahil may coins pa. Ayan, ipapasok ko yung balloon dun sa malaking hole. I will put the balloon in the big hole. And then, to the small hole. For this year, please bless me and my nanay. Okay. Thank you, Jesus. Love you. Okay, what is your wish? Make a wish.